magkahilig rin sana kayo para at least mag-share rin kayo ng pera. Sir, saan pa kayo galing sir na lugar sir? Saan pa po kayo sir galing lugar sir? Manila. Taga saan pa po kayo sir? Saan pa po kayo sir galing lugar sir? Bye. Ayan guys, panibagong araw, panibagong video. Nandito po ako ngayon guys sa Barangay Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur, kung saan dito guys ginanap yung 4x4 challenge off-road. Ayan guys, iniimbitahan ko po lahat ng mga nanonood at saka sa mga follower ko. Pasyal po kayo dito guys sa bayan ng Baaw, dahil marami ngayon guys mga activity na pwede nyo mapanood dahil sa parating na kapistahan ng bayan ng Baaw sa 23 and 24. So ito guys, ngayong araw August 19 hanggang bukas August 20, magandang manood po dito guys sa Barangay Santa Teresita along the highway ng 4x4 off-road challenge. Ayan guys, ito yung entrance guys ng pinaglalaruan ng 4x4 guys. Ayan, ang dami guys mga service, ang dami mga nanonood guys sa loob. Salamat sa ating butihing mayor, kay Mayor Jeff Desenyo at saka sa LGU Baaw, sa lahat ng mga official. Maraming salamat po sa inyo dahil sa programang inyo pong ginagawa dito sa bayan ng Baaw. Ito guys, ganito guys karami guys yung mga sasakyan dito guys sa gilid ng kalsada. Sarap lang po ito ng Bicol Petroleum dito sa Santa Teresita, Baaw. Tara guys, samahan nyo ako guys. Pasok tayo guys sa loob para makita natin yung mga naglalaro dito guys sa loob. Ayan, pagpasok natin guys, dito kaagad nakabungad yung LGU, yung emergency response vehicles. Ayan. Ito guys yung mga service guys ng ating mga kaibigan guys. Ito yung mga ginagamit nila guys na pang off-road guys. Ayan, iniimbitahan ko po kayo guys yung mga sasakyan nila guys. So ang gaganda, ito yung mga driver, ang puputik. Dami sila guys service guys, yung mga reserve pang mga gulong guys. Ito yung kanila mga service guys. Ganda ng kanilang mga setup ng kanilang mga pang-off-road guys. Talagang ligo guys sa putik. Kamusta sir? Paano na yung service mo sir? Check up muna. Saan pa po kayo sir galing lugar sir? Manila. Galing pa. Ayan sila sir. Galing pa po ito guys ng Metro Manila, Quezon City. So first time nyo po dito sir sa Bicol or pabalik-balik na? Palagi na. Ayan si sir. Sir, ano po pala yung pangalan na apelyido mo sir? Ruel Bartolome. Ayan si sir Ruel Bartolome guys.
kalahok dito sa 4x4 off-road challenge dito sa bayan ng Baaw. So bukas sir, meron pa po kayo sir laro bukas sir? Meron pa. Boy, lang gana ba tayo, boy? Tingnan nyo guys yung mga service nila guys. So talagang hindi biro-biro yung kanilang ginagawa guys. Iba yung kanilang mga hilig din talaga guys. Galing pa sila guys na Metro Manila. Pumunta lang dito para maglaro sa Camarines Sur dito sa bayan ng Baaw. Ayan guys, samahan nyo ako guys at mag-iikot tayo doon sa dulo. Ayos sa dancer, ang capital si Trixie, stay pretty. Trixie, stay pretty. Asan ba si Trixie na? Dito muna ako sir, thank you sir. Trixie. Nandito naman tayo guys sa unahan guys para tingnan natin yung ibang mga sasakyan. Kasi mga kapagparan mo kami. Kapagparan mo, walang problema. Ay, pera. Kapagparan mo. Pera natin. Shoutout po sa PC sa bahay yan. Kasi nandito po sa Hello sir, kamusta po? Ivan! Asan pa po kayo sir galing lugar sir? Bye! Yan guys, sila sir, galing pa po sila ng Albay. Pumunta rin po dito sa bayan ng Baaw para maglaro dito sa off-road challenge 4x4 dito po yan sa Santa Teresita, Baaw. Bukas sir, meron pa po kayo sir laro sir bukas. Hindi pa sigurado, sir. Ay. Ayan guys, yung Hindi pa na-compute yung oras. Kung makakapasok sa ito naman guys, yung service nila sir, panglaro. Ayan, tamang check up lang muna sila guys ng kanilang mga makina. Ayan, iba-iba lang talaga guys ang hilig ng tao guys. Dito man ako sir, thank you sir. Thank you. Ito na. Hello sir, kamusta sir? Saan pa po kayo galing lugar sir? Albay kami, Albay, Mayon for Wheeling. Malasa. Kamusta ang laro sir? Okay naman. Kahit nakakapagod pero enjoy naman po ano sir? Importante, nag-enjoy tayo. Ayan. Shout-out ko yung lahat ng member ng Mayon for Wheeling Club. Tapos yung mga pamangkin ko ito. Ito yung mga pamangkin ko yan lahat. Ayan. Ayan. Ay, kayo. Ako ay naman kayo. Suporta.
Ano po so pangalan at apelyido niya, sir? Pablo Moreno. Ayan guys, family ni Sir Pablo Moreno from Albay. Opo, Ayan, misis ko. ayan si ma'am. Hello! Ayan. Hello sa mga hagpaw! Ayan. Hello! At talagang kahit guys nakakapagod yung kanilang ginagawa, pero dahil sa gustong-gusto nila guys, kita mo sa kanila yung kasiyahan o sa mukha pa lang kahit bilad na sa araw, talagang sabi nga niyan, enjoy pa rin dahil sa hilig din kasi nila guys yung ganitong laro. Ayan. Importante nag-enjoy. Oo. Sir, salamat po, sir. thank you, Maraming thank you. salamat po. Thank you. Opo. Ang pangalan, sir? Nagbablog po ako sir. Lucky Koy Anong vlog? Lucky Koy. Lucky Koy po yung aking Lucky page. Koy. Oo. Okay. Oh, Always support yung 4x4. Mayon for Mayon Winning for Club. winning. Tapos lahat ng 4x4. Magkahilig rin sana kayo para at least magkaksaya rin kayo ng pera. Thank you, thank you, thank you. Thank you sir, ma'am. Opo, opo. Okay, thank you po. Okay, Ano thank yun, you. ano yun? sir? Lucky Koy po ang ang page ko. Lucky Koy. Lucky Koy. L-U-C-K-Y space Koy. K-O-Y. Thank you, Thank you po. Opo, opo. Ito naman guys, yung kanilang service. Talagang iba-iba lang talaga guys ang hilig guys sa pagpa-vlog. So, ito guys. Ayun, for Wheeling Club. Real sticker. Tara guys, sabante tayo guys. Dito naman tayo sa taas. Nagligpit eh. Yung supot ng tornilyo. Nasa maliit. Nasa maliit. Bakit kami nakabalot ng tura sa ano? Sir, kamusta sir ang inyong laro sir? Maganda naman po. Ayan. Taga saan pa po kayo sir? Pangka. Galing pa guys sila ng Pampanga, sila sir. Pumunta lang dito guys sa bayan ng Baaw para
yung kanilang mga service. Talagang hilig-hilig lang talaga guys yung ganitong mga mga laro. Tara guys, dito naman tayo sa unahan. Sir, magandang laro ito guys. So talagang pagandahan talaga guys ng mga service. Halos ang layo pa guys ng kanilang mga pinanggalingan. Talagang pumunta lang dito guys sa Bicol, sa bayan ng Bao para mag-participate. Dito sa first 4x4 off-road challenge guys, dito sa bayan ng Bao kuya. Ito naman guys yung service nila sir. DGRJ Umuli na ako Suhalo niyo Marana Russell Pinas Berdul Ganito dito, Attorney Alexis Lumaran. Buwan-Taki, ganito dito. Pero ang report dito si Sir Ronnie Dagas. Ganito guys, ganda guys sa paglalaro ng ganitong off-road na tinatawag guys. So, talsikan guys yung behind the scenes. Roger Pera, thank you very much. We need a shout. People Petroleum, Pera Brothers, Bacta.
guys. Ang galing guys, ang galing. Official members, and the mayor of Creatives. Thank you very much. Magaling guys. Volunteers, good volunteers. Wow, good volunteers. Our regional director for the Department of Police was Sir Ronald Mapulo. Ang bagong amigo ng Pearson. RRO, Gabua. And the provincial plan. Thank you also Wow Municipal Disaster Risk Reduction Magaling, guys. Management Office. LGU Incident Management Team. RHU Wow Provincial Health Office. Palugan sa bigla niya.